yung ginagawa ni David? Wala namang time difference ang Pilipinas at Malaysia. Pero bakit parang tumutumal yata yung tawagan namin? Sa chat naman ilang oras bago sumagot. Ay, oh well. Baka pagod lang sa work. Pero hindi eh. Kung hindi pa ako tatawag, hindi siya mag-a-update. Eh hindi naman to ganito dati. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Miss na kita, babe. Bakit ka pa kasi pumunta dyan sa Malaysia eh? Nalulungkot na naman tuloy ako. Alam mo namang para to sa future ko at sa future ng magiging misis ko. Kilala mo ba kung sino yung tinutukoy ko? Sino? Yung magandang babaeng kausap ko yata? Kinikilig na naman yan. Hindi kaya. Mula dyan sa Pilipinas hanggang dito sa Malaysia, abot yung kilig mo eh. Loko-loko. Kidding aside, mahal na mahal pa rin kita kahit na dagat ang naghiwalay sa atin. Kaya yung sabi-sabi na long distance relationship never works, hindi ako naniniwala dyan. Kasi tayo ang magpapatunay that it does work. Oo naman, babe. Walang titibag sa atin. Siya nga pala, babe. Naayos ko na rin yung mga papers at makakasunod na rin ako sa'yo dyan sa Malaysia. As tourist nga lang. Pero ayos na yun. Talaga, babe? Tuloy na yung pagbisita mo dito? Yes, babe. Pero medyo malayo pa. Marami pa akong dapat ayusin dito sa Pilipinas eh. O sige na, babe. Tawag na lang ulit ako mamaya. Sige po. Pasok na po muna ako sa work. Ingat. Love you, babe. Oh, Brad. Nakangiti ka na naman dyan mag-isa. Wala, Brad. Kausap mo na naman si Charm, no? Tama hula ko, no? Mabuti ka pa. Simula na nagtrabaho ka dito, all day at all night ang tawagan at chat nyo ng girlfriend mo. Tingnan mo, samantalang kami. Ganon talaga. Kapag mahal na mahal nyo ang isa't isa, kahit na LDR pa. Ilang taon na nga ulit kayo ni Charm? Magta3 taon na this year. Well, walang tumatagal sa LDR, kaya maghihiwalay rin kayo. Joke. Kami ang magpapatunay na may forever sa LDR. O siya, basta sa Sabado asahan ko kayo. Konting salo-salo lang sa birthday ko. Tapos, kantahan lang tayo ng mga kapwa Pinoy natin. Okay po, babe. Basta drink responsibly, ha? Opo, babe. Sige na. Andito na ako sa labas ng bahay ni Martin. Sige. Pasok na rin ako. Ingat ka. Love you. Love you too. Martin! Brad! Martin! Ay, Brad. Akala ko hindi ka na makakapunta. Mainis sa kaso lang. Happy birthday, Brad! Salamat, brother Pasok ka muna para mapakilala kita sa mga kaibigan ko. Guys, si David, kumpare ko sa trabaho. Meet Chris, meet Justin, meet Sunny, meet Elaine. Yan si Elaine. Wala pang boyfriend yan. Sira ulo, may girlfriend ako. Makikipagkaibigan ka lang naman. Sige na, punta muna ako sa kusina. Hi, David.
Hi, LA. Elaine. Elaine ang name ko. Kilala na kita even before. Paano? Parati ka kasing nakakwento ni Martin sa akin eh. Talaga? Gaya ng... Yung mga kalokohan nyo, mga jokes mo. I heard, joker ka daw. Siraulo talaga yung si Martin. Anyway, may girlfriend ka ba? Ha? Bakit mo naman natanong? Wala lang. Baka lang may magalit kasi magkatabi tayo ngayon. Ganun ba? Wala. Wala akong girlfriend. Good morning, David. Thank you sa paghatid kagabi, ah. Uy, good morning din. Wala yun? Treat na lang kita next time para makabawi naman ako. Bakit next time pa? Kung pwede naman ngayon. Ngayon na? As in, now? Oo! Sunduin kita dyan. Mukhang napapadalas ang labas niya ni Elena. Date-date lang naman. Wala namang deep feelings. Oh, alam ba yan ni Charm? Siyempre hindi. Siraulo ka ba? Nako! Mahirap yung date-date na yan ha. Tandaan mo, may girlfriend ka sa Pinas at pupunta na siya dito ngayong linggo. Oo, at hindi ko naman nakakalimutan yun. Ano kayang ginagawa ni David? Wala namang time difference ang Pilipinas at Malaysia. Pero bakit parang tumutumal yata yung tawagan namin? Sa chat naman ilang oras bago sumagot. Ay, oh well. Baka pagod lang sa work. Pero hindi eh. Kung hindi pa ako tatawag, hindi siya mag-a-update. Eh hindi naman to ganito dati. Ay, praning ka na naman, Charm. Nabubuang ka na naman. Ay. Uy Brad, tumatawag si Charm. Sige lang, Brad. Hindi mo ba sasagutin? Maya na, pre. Pagkatapos itong ginagawa ko. Hindi naman sa pangingialam ha. Pero, hindi ka ba nakukonsensya? Pinagsasabi mo si Elaine na Charm? Tatapatin kita. Ang boring na kasi. Nag-enjoy lang akong kausap si Elaine. Pero, wala naman akong balak syutain. Yun lang yun. Tapos, iiwanan mo na kapag ayaw mo na. Hindi naman sa ganun, Brad. Wala talaga akong intensyon na syutain yan si Elaine. Ano lang, landian lang. Momol, ganun. Parang ganun na nga. Namimiss ko na kasi yung may physical intimacy eh. Nagsasawa na ako sa puro video calls na lang. Nakakawalang gana. Anong oras na? Wala pa rin chat si David. Sagutin mo naman. Yes po. Bakit ang tagal mong sagutin? Busy lang sa work. Busy? Baka iba na pinagkakabusyhan mo ah. Charm, wala ako sa mood makipagtalo. Hindi naman ako nakikipagtalo eh. Kung iniisip mong may iba ako, wala. Wala akong iba. O edi wala. Tapos, Bakit ka pala napatawag? nakalimutan mo na ba? Flight ko na sa isang araw papunta dyan. Ay, oo. David, kumain ka na. Ready na yung niluto ko. Sino yun? David, sumagot ka. Sino yun? Wala, katrabaho ko lang sa casino. Sige na babe, prepare na ako. Late na ako sa work. Tama nga kaya yung hinala ko. Hindi Charm.
Huwag kang paranoid. Brace yourself. Ay nako, hindi ko in-expect na magagawa ni David yun Tumahan ka na nga dyan, Charm. Ang sakit ba si? Ang sakit. So ano ng plano mo? Itutuloy mo pa rin yung pagbisita mo sa Malaysia? Oo. Kahit na nahuli mo na may babae siya? Oo. Ay nako, wow! Iba ka rin no? Huling-huli mo na, bulag-bulagan ka pa at bingi-bingihan ka lang, te. Lani, hindi mo naiintindihan Ay nako, eh. ewan ko sa'yo. Basta itutuloy ko ang pagpunta ko sa Malaysia. Kahit na anong sabihin niyo. Hello, babe. Hello, babe. Nandito na ako sa airport. Tutuloy ka pa rin, babe? Oo, bakit naman hindi? Wala. Ingat ka, ha? Tawag na lang ulit para masundo kita. Akin na yung maleta, babe. Lalagay ko sa loob ng kwarto. Ay, babe. Punta tayo dun sa Mount Kinabalu. Tapos Petronas Tower. Tapos next sa... Oo, babe. Isa-isa lang. Pupuntahan natin lahat yan. Huwag ka mag-alala. Excited na ako, babe, sa mga bagong memories na pagsasamahan natin. Ililibot kita sa buong Malaysia. Promise ko yan. Promise yan, ha? Ay, babe. Salamat, ha? Salamat sa pagsama mo at sa araw na to. Babe, unang araw pa lang ngayon. Maraming araw pa tayong magsasama dito sa Malaysia. Thank you, babe. Nag-enjoy talaga ako, promise. Wala yun. Tara na, babe. Lumulubog na ang araw. Uwi na tayo. Oo, Brad. Pakiramdam ko talaga. Alam na ni Charm yung tungkol sa amin ni Elaine. Pero hindi niya lang pinapansin. Ang swerte mo sa girlfriend mo, Brad. Tapos tinitake for granted mo lang siya. Brad, nakokonsensya na ako. Kung nakokonsensya ka, tapusin mo na ang ugnayan niyo ni Elaine. Habang di pa uli ang lahat. Habang nasa iyo pa si Charm. Hayop ka? Ang sabi mo sa akin wala kang girlfriend tapos ngayon sasabihin mong may girlfriend ka? Sorry, Elaine. Pero hindi pa naman malalim yung nararamdaman mo, di ba? Gago ka ba? Malalim man o hindi, ang punto rito, sinungaling ka! Manluloko! Sorry kung nasaktan kita. Ginamit mo lang ako, David. Ginamit mo lang akong rebound habang wala yung girlfriend mo. Sorry, Elaine. Sorry. Wala na tayong dapat pang pag-usapan. Tapos na tayo, David. Tapos na tayo! Mabuti nilinaw at tinapos mo na ang namamagitan sa inyo ni Elaine. Oo, Martin. Sobra akong nakokonsensya. Kasi nakikita ko yung saya sa mata ni Charm sa tuwing magkasama kami. Kitang-kita ko rin kung paano niya binubulag yung sarili niya sa katotohanang niloloko ko lang siya.
Ngayon, gusto ko nang ayusin lahat. Lahat ng gusot na pinasok ko. Babe. Babe! Ayan na. Pagkakataon mo na para bawiin lahat ng pagkukulang mo, Brad. Salamat, Brad. Oh, anong meron? Teka, saan tayo pupunta? Doon sa rooftop. Tara, bilis! Anong gagawin natin dito? I love you, David! Mahal na mahal kita! I love you, Charm! Ikaw ang lucky charm sa buhay ko! Mahal na mahal na mahal kita! Bakit ka umiiyak? Wala, babe. Sobrang saya ko lang. Sobrang saya ko kasi kasama kita. Natupad din yung pangarap natin na lumibot sa ibang bansa. Babe, sorry. Sorry sa lahat. Sorry kung nagawa ko yung mga bagay na hindi dapat. Sorry, Charm. Sobrang tanga ko para maghanap pa ng iba. Sorry if I took you for granted. Oo, alam kong may Elaine. Pero binulag ko ang sarili ko kahit na magmukha pa akong tanga eh. Dinedma ko yun. Bilib na bilib ako sa'yo, Charm. Kasi kahit na nang babae ako, nandyan ka pa rin. Kahit na alam mong ginagago kita, inintindi mo ako. Pero wag kang mag-alala. Tinapos ko na kung ano man ang namamagitan sa amin ni Elaine. Dahil mahal na mahal kita at hindi ko kayang makita kang nasasaktan. Hindi ako manhid kasi ramdam ko yung sobrang sakit. Pero pinili ko na huwag kumibo at hindi palakihin ang nagawa mo kasi mas importante sa akin yung tayo. Yung mga pangako natin sa isa't isa. Ang mga pangarap natin. Yun ang pinanghawakan ko. Sorry, Charm. Sorry. Ganun naman talaga, diba? Basta mahal mo, lahat gagawin mo kahit magmukha ka pang tanga, kahit magmukha ka pang gago. Putya ang bobo ko! Bakit ko sinasayang yung babaeng umiintindi sa akin sa lahat ng bagay? Bakit ko siya sinaktan? Ang babaeng kasama kong bumuo ng pangarap sa buhay. Bakit ko hinayaang malunod ako sa panandaliang ligaya? Ang tanga-tanga ko. Sorry, Charm. Sorry. Babe, nandito pa rin ako. Yun na nga eh. Nakukonsensya ako. Oo, nagkamali ka. Naghanap ka ng comfort sa iba kasi malayo ako pero naiintindihan kita. Naiintindihan kita. Yes, nasaktan na ako pero hindi yun sapat na dahilan para malimutan ko na mahal kita, David. Sorry, Charm. Sorry. Sinubok lang tayo ng pangyayari pero ang mahalaga, hindi tayo nagpadaig doon. Diba? Papatunayan natin na hindi totoo ang sumpa ng LDR. Sorry, babe. Sorry. Thank you. Kasi nagkaroon ako ng girlfriend na malawak ang pag-unawa. Salamat ng marami, babe. Salamat. I love you very much, babe. I'll make it up to you. Promise. Babawi ako sa lahat ng pagkukulang. For the second time, Charm. Hayaan mo kong patunayan ang sarili ko sa'yo. Mahal na mahal ko ang girlfriend ko at soon to be misis ko. Kaya hindi ko hahayaan na maghiwalay kami. I love you, Charm! I love you too, David! Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Number one FM radio station. Love Radio.